Yan na nga ba sinasabi ko, mukhang uh, mapupurnada pa yata ang uh, nababalita po na laban ni Janrel Cuadro Alaska Casimero dito kay TJ Duheni. Alam ko, you know, I can confirm to you that uh, according po sa kampo ni Casimero, ay merong negotiation dito, no? At uh, unfortunately, wala pa pong official yan. Pero after po na mga kakalabas lang ng balita at itong pinospo po ni Sir Sean Gibbons eh mukhang, uh, at itong sinabi ni Silver Boys ha sino ba namang naniniwala kasi dyan kay Silver Boys eh mukhang uh, mukhang totoo yata pag-usapan natin at ano ang uh, implikasyon nito sa potential na next fight ni Cuadro Alas sino na naman kaya ang mga kalaban ni Cuadro Alas eh alam mo tayo, nag tayo na talagang mga kalaban niya ay isang matindi para po, uh, kumbaga, isunod siya ni Naoya Inoue. -ino eh, ano na ngayon ang mangyayari? Pag-usapan natin yan, objectively, papakita ko sa inyo yung ranking, ha? Powercast Sports, if you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. This content is presented by Arena Plus, Astigsa Sports. Alam ko medyo siguro sa asama ng loob ang isang uh, ang ibang mga Casimero fans or karamihan ng Casimero fans pero relax lang kayo. Wala pa namang official eh. Malay natin na uh, eh, magawa pa ng paraan itong uh, laban ni Casimero at TJ Duheni. Tayo naman eh nasa labas tayo sila talaga nakakaalam kung anong meron diyan. Pero uh, ito po muna papakita ko lang sa inyo no. Uh, ito po yung uh, postpone Sir Sean Gibbons. Mamaya na to kasi ito ngayon yung trending eh no at uh, gagawa ako ng video kung bakit sa tingin kung mas magandang laban itong Tapales at uh, Casimero kaysa dito kay TJ Duhaney, no um uh, nagpost dito at sinabi uh, actually ito eh no medyo medyo nakakaano yung post actually um may picture sila dito ni ano sino to si si John Riel John Riel ano ba yan <laughs> eto si Sean Gibon saka si Mike at uh, si TJ Doe mismo nag-comment dito na biba SG. Uh looking for big fight 2024. So mukhang connected talaga si ano no etong si Sir Sean dito po. So papano na ngayon yan uh, dito po kay uh, Jandel I mean sa akin po palagay no pag uh, maganda naman ang usapan uh, ng manager at uh, magkasundo sa pera eh pwedeng tumaas. Pwede pa rin mangyari. So, wag po kayo mawala ng pag-asa. Pwede pa rin man namang mangyari ang laban na yan. Kung gusto nyo talaga makita yung TJ Duhaney. Pero paano kung hindi? I-explain ko lang po sa inyo ang mahirap na sitwasyon ni Casimero da dahil inaasar sa ngayon na tune-up fight na naman daw ang kanyang sunod na magiging laban. Um, ito po, no? Ang uh, check -checkin nyo po yung WBO kasi po yan yung pinakadaan niya. Nakikita po natin Sam Goodman, Luis Neri, eh may mga laban na. At number one na po yan sa IBF cakas sa WBC. So expect natin na yun po yung dadaanan nila. Pero kung ang number 4 po ay hawak ni T, uh, ay si T.J. Duhaney at uh, related po kay Sir Sean Gibbons kung baka connected or hawak din niya. May Rais Ali, may Murudyon Akmadilib at that's nandyan -dyan din yung Carl James Martin. Eh sino pa ang mga kalaban niya? Yung Murudyon number one sa WB, uh, WBA. So si Alim... Etong si Carla Ms. Martin tumawag kami parang feeling ko connected din to kay ano kay uh, Sean Gibbons. Eh. So medyo nasa mahirap na sitwasyon naman na naman uh, sa paghanap ng kalaban. So baka di ko alam iniiwasan ba siya o ano pero nauubusan po ng oras kasi si Casimero dahil syempre ang edad po natin ay na hindi naman tayo pumabata. Um, nating ano nating against Casimero, uh, but sayang kung mapurnada ito dahil lamang sa issue na ginawa ng kanyang utol kay Sean Gibbons na medyo mainit ang ulo ngayon ni Sean Gibbons dito kay uh, Jason Casimero. Eh, well, hindi ko naman na uh, si Sir Sean. Eh, hindi ko rin masisisi Jason. Eh. Ganyan ang style niya. Eh, ang problema, papano ngayon yan? Eh, mukhang, uh, yan na nga, nagsalita na nga mismo si TJ Duheni na uh, Viva SG eh, mukhang um, mukhang uh, sa ating interpretasyon po eh kailangan din ng blessings talaga ng ano ni Sean Gaben para may well, we don't know we don't exactly know but uh, you know it puts doubt in the fight especially with the outside ang ang masakit dito hindi to hype ng laban ni eh. this is these are real things. real thing uh, ang situation that uh, well Uh, it's part of the drama. So if it happens, maganda sana, maganda. Uh, maganda kasi malakas ng TJ Doheny. I think uh, I think may laban siya kay Casimero eh. So abangan na lang natin sa so, chismis ko pala sa inyo baka mag-announce na yan ang laban niya sa ano uh, sa Cebu. Pupunta yan sa Cebu eh. So Omega eh. So malay natin abang-abang uh, na lang po tayo. At uh, siguro, support lang tayo sa ating mga local boxers. Hindi po ako hater ni Casimero, although marayong nagpapalabas na hater ako kasi nagsasabi ako ng totoo. Hindi ako nagsusure code sa kanilang mga boxers. Eh, ganun talaga. Pero accepted po natin, ganun talaga. Kung ano po yung nasabi natin, ayun na po yun. At uh, yun, good luck na lang kay Casimero. Sana big fight ang kanyang next fight at hindi tuna fight kasi paktay na naman siya sa kanyang mga haters.